Tuloy-tuloy pa rin ang criticism para kay Cardo Ding ngayong araw, mga kaibigan, ngayong hapon, at hindi pa rin natigil. Sabi ng isang account sa Twitter, sabi ni Cardo Ding, di daw siya basher. Di ata nito alam ang ibig sabihin ng basher. Natural pupunta siya sa mga concert ni Mamay dahil andun din yung bias niya. Mga palusot daw ni Cardo Ding ay bulok. Hayo na, kaya tuloy... Walang tigil din itong mga supporters ni Maymay dahilan sa nasaktan din sila. Yung mga walang brains na dumidepensa pa ginawa ni Doding, yung nagdidepensa daw at nagdedefend kay Cardo Ding, ano akala nyo, joke-joke lang? Naaambunan ba kayo ng kita sa mga videos niya? Bakit kailangan isettle in private ni Maymay ang trata? Eh, buong mundo nga nakakita ng mga videos na ginawa ni Cardo Ding. May mga ilang videos po silang na-post sa Twitter. Ito po ay galing po sa YouTube account ni Cardo Ding. Kaya hindi sila masaya kasi talagang lumalabas din daw talaga itong katotohanan about Cardo Ding. So, pasensya na kaso sila man din ang may sabi nito at hindi tayo. At saka kung ako lang, ayokong basahin ito, but since ito ang gusto ng iba at gusto nila ng update about this matter, kaya binibigay natin sa inyo ang update sa usaping pambabash umano ni Cardo Ding kay Maymay Entrata. Meron pa daw doon na may in-upload si Cardo Ding at sinabing buntis daw si Maymay sa anak nila ni Edward Barber. Parang ganun ang dating kasi nga pinakita niya doon na si Maymay ay naka may head cup ito, tapos sa hospital, at nandoon din ang picture ni Edward Barber, at ang sabi ay nasaan na ba yun? Hinahanap ko kasi nga gusto ko ng actual, yung may ebidensya tayo at hindi tayo gumagawa ng istorya. Kasi ayokong one day sasabihin niya sa akin na ano ba yung pinagsasabi ni Miss Alexander Dexter Juice, walang katuturan. Ayoko nang ganun. Gusto ko pag may isinisawalat ako, gusto kong may proof tayo dyan, proof of purchase. Meron tayong maipapakita, parang nasa husgado, hindi tayo talagang matablan kasi meron tayong ipapakitang mga ebidensya ukol sa mga pinagsasabi natin, at hindi tayo basta-basta madiin kasi syempre hindi man galing sa atin yung isinishare ko sa inyo. Ito ay galing din sa mga Twitter account na syempre may concern kay Maymay Entrata at kay Edward John Barber. Narito na, nahanap ko na. Ang sabi niya, masamang nilalang ayun at Cardo Ding. Ano yan? Sabi din ng netizens, God, balahura ka. Di ka na nahiya sa pagkababae ni Maymay. Respect Maymay. Kasi nga dito, nakalagay, yes, magiging daddy na ako. Yan ang thumbnail ni Edward, yan ang thumbnail ni Cardo Ding. At pinakita pa nito ang picture ni Maymay na nasa bed. Si Edward ay may mask at naka-head cup pa. Naka-head cup din si Maymay na it's like at a hospital venue. Ang sabi dito, ang title niya, Edward Barber, magiging daddy na ba talaga kay Maymay Entrata? Ito ay merong 9.7 views. Ang next ay, sinabi naman niya, next upload, si Maymay ba ang tumatawag ng baby, baby, baby sa'yo, Edward? Yun. Kasi nga, ito ay mga uploads ni Cardo Ding sa kanyang channel. Kaya ayan po ang ebidensya, at hindi ko po gawa-gawa lang ang mga ganyan kasi ayokong may mga masabi kayo sa akin. Ang sabi ng isang account, si Tayag, Cardo Ding, Diyos me, sarap hampas sa face lot mo ito. Cardo Ding, kapal ng apog mo, GRRR. Sabi naman ni Sandy, ano to Cardo Ding, mahiya ka, huy. Naku, Maymay, tingnan mo o sa YouTube channel, madaming fake news para sa'yo. Please, Mayang, ituloy mo na. Ang tigas ng ulo, sampulan mo na, please.
Yun ang sabi ng Twitter account. Syempre dahil sa ginawa nga daw ni Carduding kay Maymay at saka kay Edward. Sabi ng isa pa, nakakatawa yung nakalimit ang replies ni Carduding kaya kitang-kita na si Yun na lang nandoon na highlight tuloy. Ewan ko ano yun, hindi ko alam yun. Ayan. Yan po ang pinaka-latest at pinapakita ko lang sa inyo kung ano ang nararamdaman ng mga netizens, ng mga supporters ni Maymay ukol dito sa pambabalahura daw ni Carduding at pambabastos ni Carduding kay Maymay at saka kay Edward. At parang lumalabas doon na syempre kung nabuntis si Maymay out of wedlock, syempre, parang easy girl si Maymay. Parang ganun. So, opinion ko lang yun ha. Hindi yan opinion ng iba ha. So, parang ganun kasi ang notion doon. Nope, you're not Maymay fan, sabi ng isa pang account. Even in day one, nag-vlogger ka na. Kaya lahat ng concert tour, pinupuntahan mo siya. Ang content ng vlog mo para kumita ka ng pera. Ayusin mo muna ang isip mo bago ka mag-apologize. Kasi hindi sila satisfied sa pag-a-apologize ni Carduding kasi nga parang lumalabas na naghahanap lang talaga si Carduding ng mga issues para sa Mayward para lang more and more ang manunood ng kanyang mga videos. Kaya hayun, hindi nila matanggap-tanggap na yun nga ang ginagawa ni Carduding kay Maymay and Tata. Hindi nila matanggap na matawag ni Carduding ang sarili niya na isa siyang fan ni Maymay and Tata at ni Edward Barber. Kasi nga sa ilang beses na upload ni Carduding na hindi nila alam talaga na kung magiging masaya sila kasi halos nakikita nila na yung mga pa-clickbait ni Carduding ay napakasama at ayaw nilang matanggap-tanggap. Sabi ni Janet, this is the reason kaya tinago ni Maymay si Jowa kasi meron at meron pa ding masasabi. I feel bad for the Jowa na wala naman kaalam-alam. Nag-express lang ng happiness si Maymay na bash pa. Ganito ba talaga ang Pinoy? Hindi na lang maging masaya para sa iba. Yun ang sabi ng isang nagmamahal kay Maymay and Trata. But yes, antayin natin kung ano ang mangyayari next. At syempre, hanggang ngayon ay wala pa rin namang pinapalabas na statement itong si Maymay and Trata pahingil dito sa public apology na ginawa ni Carduding. Kasi kaliwat kanan din po ang pagpapakita ng mga followers ni Maymay and Trata sa kalikaliwa ding uploads ni Carduding na kung saan may foul ang dating at medyo hindi maganda ang dating para kay Maymay at saka kay Edward na rin. Yan lang muna ang ating update on Maymay and Edward. And yes, I will bring you more updates maybe later tonight or tomorrow mga ka-Mayward. Alexander Lexter Jules, bye-bye for now and see you in a bit.